malapit dyan. Na area. Sapa, sapa. Wato! Malapit dyan. Panibagong project, guys. Relax ka na mamaya, pagkara. Kaya lang lipa, kailang... Ang inaano ko, matapos ko yung...
Tumingkit siya kain. Hindi medyo matas dito, uling para kuliya kain. Dito ba? Lipat ako din ha. Hindi ka niya, 2 metros, okay. Sumabit dyan, sumabit. Serya, sabuta. Saba. Sumabit dyan. Okay na lang. Parang dalawang ano lang eh. Wala doon. Tulog na lang. Sumabit dyan talaga. Sabit din ba yun? Hindi. Ano siya sa tubayto rito? Nasa lakas ng tubayto. Bumaba ko. Bumaba siya. Nasa panasalan to. Okay na yan. Diba? Tama na. Ha? Okay na. Mahirap to sa tingkapat na. Oh? Masasama ka sana sa vlog ko. O hindi, ano mo na ako ngayon? O ito guys, yung ano, yung Para kuha mo ako ito, ito si Alex Sason, nagkakabit ng motor. Hello sir!
And to be continue bukas guys.